4 million viewers. Mega love shoutout sa lahat. Yes. Bicolanong Sutil. Hello everyone. Salamat Bicolana. Ikaw pa lang yung first na na pumunta rito. Salamat sa iyo. Kamusta yung araw natin diyan, Bicolana? Piniparalan ng gabi, kaya ngayon naglana lang ang aming ibigin. Masarap mahabap lang, kung kay sarap gawin. Salamat sa patamsak, Bicolana.
Tarararararan. Hindi ka ba bisag Bicolana? Tarararararan. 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 One million viewers, make a shout out. Wait lang pa, wait lang. Yan na pa. For a million viewers, mega love shout out. Thumbs up po. Hi, Cha. Salamat sa pagbisita. Yan, may jacket ka na, Cha. Pakidikitan na lang yung yung nasa pinat eh. Magsusukli yan sa'yo. Magbaba ka rin ng bahay, Cha. Bigyan kita ng bigyan kita ng ayuda. Cha.
Mega love shoutout po. Dance na kapin. Baba ka ng ano, ng bahay mo, ano, para dikitan ka niya. Masuklian ka niya. For male viewers, mega love shoutout. Tsaka baba ka ng bahay, tsaka para ano, masuklian ka ng ano, ng nasapin. Mega love shoutout sa may official. Hello host. Hello din po. Yan, may jacket ka na po. Baba kayo ng bahay po, ano, para mabigyan ko kayo ng ayuda. Yan siya, nagbaba ng bahay. Wait lang ha, suklian ka ng nasasapin. Wait lang. I'll make you next to never. Razel Ma, official. Hi din po. Salamat sa patambay. Salamat sa pagbisita. Nag-love shoutout sa 4 million viewers. Keep safe to everyone. Mag-ingat yung mga pauwi galing sa trabaho. Mag-ingat po kayo. At saka ano. Good night sa mga tulog. Sige pa. Ano. Diyan, dito ako ngayon ako sa bahay mo, Ay, si Mami Cha pala to. Hello, Mami Cha. Nag-love shoutout sa'yo, Mami Cha. Busy po. Pwede po, suklian ka sa suklian kayo, nakapin, 10. Wait lang, dito na sa bahay. Hindi ka po ba nag-LS, Mami Cha? Next to never, wherever you go, wherever you do, I will be ready for you. Wherever it is.
Oh, my heart breaks. Oh, yan, Mami Cha, ah. Dito ako sa ano mo, Mami Cha, sa bahay mo. Yan. Unang dikit sa'yo, Mami Cha. Pangatlong dikit sa'yo, Mami Cha. Minsan Mami Cha, nawawala ako sa ano, sa LS mo kasi ano, ah, gusto ko rin kasi ano, habulin yung WHO kaya ano, lagi na ako, gabi-gabi ako nag-LS. Kahit ano, kahit ilang oras lang. Kaya ano, minsan na lang ako nangingisda. Never next to never home. Wherever you go, whatever you do, I'll be right here for you. Wherever you take, oh, my heart breaks. I will be right here for you. How can you see it, baby? Yan, dala po ano, Mami Cha. Never next to never. Boss 2, mega love shout sa'yo, bro. Medyo kita, bro. Yan, may jacket ka na, bro. Oo, mas okay yan. Mahirap kasi WH. O kaya nga, ano, kaya nga, Mami Cha, ano, almost, ano, 2 weeks na ako nag-ALS. Minsan, ano, nagpa 5 hours ako. Pero kahapon, ano, nakakuha ko ng, ano, ng 45, ano, WH kahapon. Pero last, ano, 60, ano, nakuha ko yung 60. Kasi, ano, marami din akong, ano, piniplay sa, ano, sa aking, ano, playlist. Kaya ganun. Tambay muna ako dito habang nakakain. Okay yan po, sumabay ko. Thumbs up, bro. Yes po, mami, ano, kaya nga, sobrang hirap talaga yung, ano, yung, yung WH. Sobra talaga. Bounce to type, Cha, I'm done to you, my friend, and you connect my channel. Yan po, na si Bounce to po, mami, Cha, dala po sa'yo. Bounce, ano, dikitan mo si, ano, si mami, Cha. At saka lagi din siya nag-LS. Dikitan niyo si, ano, si Cha, ano, lagi siya nag-LS at nagbibigay ng ayuda. Marami na siyang, ano, guest sa kanyang, ano, LS, sobra. Minsan din kasi ako noon, ano, hindi ko pa nakilala yung, ano, yung mga ka-teammate ko. Dito ako sa kanya, ano, nakatambay before. Yes, yung Mami Cha, oh, yes, yan talaga, oo, mabilis talaga. Kasi, ano, medyo marami na din kasi ako, ano, nakilala rito, kaya
marami ding ano, naka-support sa atin. At lalo-lalo ka na Mami Cha, ano, kung minsan ano, gusto ko rin tumambay sa inyo. Kaso ano, parang gusto ko rin na ano, na parang habulin yung WH. Kasi magwa 1 month, 1 month and a second week pa lang ako YT. Kaya ano, nakuha ko na rin yung ano, yung 1K WH ko. 1 month and 2 weeks pa lang ako nag-YT. Pero nag-start ako mag-LS mga ano, magto 2 weeks pa lang. Oo, Mami Cha, ano, hindi hindi ko nga rin ano, hindi ko nga rin inakala na makukuha ko ano ng 1 month and 2 weeks yung ano, yung WH ko. Kasi meron din kasi akong kaibigan na ano na parang lahat ng aktibidades ko sa ano sa YouTube, eh, close lahat kaya lahat close ko, enough ko lahat. Kaya medyo parang sabi nila hindi daw matitrace ni ano ni Lolo. Kaya ano ginawa ko 'yon. Before ang laga sa akin sobra. Pero nung ano nung tinry ko na yung tinuro nila sa akin medyo ano parang tuloy-tuloy yung pag-akyat ng ano ng watch hours ko. Ay sorry Epa. Pahinga ka muna diyan. Rest your ano your katawan. I know you're sobrang pagod. Resume official, nagbaba ng bahay. Balls to done. Dana si Mami Cha sa'yo, Balls. Bro, kung minsan bro, ano bro, dumalaw ko sa kay Mami Cha. At guys, minsan dalaw kayo kay Mami Cha. Nagbibigay ng ano, ng sobrang ayuda. Kaya nga nagulat ako kasi ano, dumalaw dito si Mami Cha sa ano, sa LS ko. Appreciate ko talaga Mami Cha kasi ano, sobrang blessed talaga ako Mami Cha sa ano, sa pag-LS ko kasi sobrang dami ko ng ano, friend dito. Lahat halos kayo no. Naging close ko na kahit hindi ko pa kayo nami-meet sa ano, sa personal. Tsaka yung pakikitungo ng lahat sa akin ano, parang ang gaan sa loob. Boss, tatawagin ka na naman. Boss, thank you, Cha. Bro, boss, ano, si Epa, ano, medyo busy siya ngayon kasi ano, gising pa kasi ang amo niya kaya ano, hindi siya maka-focus kanina sa kanyang LS kaya ano, ano yun na lang, nag-inend na lang yung ano, yung tinapos na lang yung LS niya. Kasi hindi nga siya maka-focus. Okay lang din sana kung ano, kung nasa akin yung ano, yung pagpipin or pag ano kasi ano, yun lang yung mahirap. Ako nga, salamat din sa support host. Yes, Mami Cha, ano, minsan ano, dumadalaw ako sa ano, sa live stream mo. Tapos, hindi na ako nagpapaalam na ano, nag-aayuda ako. Nag-aayuda din ako sa ano,
sa mga tao mo doon. Pero hindi ko na minsan sinasabi kaya parang masaya lang ako na nag-aayuda kahit walang kapalit. Parang parang ang gaan na ng feeling ko ng 'pag gano'n. Rizal, my official co-host, and mega mega love shoutout po. Baso, salamat, salamat. Epa, mag-usap tayo maya, Epa. I feel you right now. Pahinga muna dyan. Actually, Mami Cha, nagla-live stream ako, late na minsan. Kasi pinapatulog ko si Dre, tapos gabi na siya minsan makatulog, kaya kahit 1 a.m., nag-LS pa rin ako. Thumbs up Dikitan sa may official. Baba ko na lang muna si Malupit Channel, ipipin ko yung kay Mami Cha muna. Yan guys, dikita niyo si Cha. Minsan dalaw kayo sa LS niya. Marami na rin siyang madami-dami na rin siyang guest doon. Sige Mami Cha, ko na lang Bro Balls, ikaw na lang ipipin ko, Bro Balls. Sobra na kasi sobra na kasing dami ng ng ang laki ng bahay ni ha. Medyo malaki-laki na yung bahay ni Mami Cha, at saka kung sa ayuda lang sobra-sobra ng binibigay ng mga guests niya sa kanya. Saka sobra din ang binibigay ni Mami Cha sa mga guests niya. Yung mga tumatambay sa LS niya. Kaya sobrang bait din ito ni Mami Cha. For million viewers, mega mega love shoutout. Keep safe sa lahat po. Sige bro, thank you. Yes bro, thank you din bro. Thank you din sa support. Lagi na lang tayong nag-aaway sa walang kwentang bagay. Lahat ng tao ay pinagseselosan, kahit na alam yung ito'y kausap lang. Love, don't you know, mahal na mahal kita. Di mo lang alam, TL ako sa'yo sa tuwina. Always love you with always. Bakit kailangan pang mangyari ang isang katulad nito?
Di ba't ang sabi mo ko lang ang true love mo, yan pala ay hindi totoo. Always love you with always. Aking kailangan pang mangyari ang isang katulad nito. Di ba't ang sabi mo ko lang ang tsura mo yung pala ay hindi totoo. Always love you with always love you. Thank you. 4 million viewers, mega shoutout. Ganito yung ginagawa ko, Mamicha, ano? Ganito ginagawa ko ng ano yung pag ano kung walang nagbibisita sa ano sa LS ko or ano or meron din nagbibisita minsan ano yun nagtutugtog-tugtugan lang ako rito para at least ano kahit pa paano may background music at hindi magaling kumanta. Epa Chris, balayudan ka ni ano ni Epa. Oo, si Les Marian Epa. Si Bro Les Marian. Sino akala mo sino? You are my strength when I am weak. You are the treasure that I see. You're my only known. Seeking you was a precious jewel. Lord, to give up, be a fool. You're in my only, oh, Jesus, Lamb of God, worthy is your name, Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Seeking you was a precious jewel, Lord, to give up, be a fool. You're my only, oh. When you fall down, you pick me up. When I am tried, you feel my cup. You're my only, oh. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name. For male viewers, mega love shoutout. Salamat guys sa patambay. Bals, thanks. Rizalma. Epa, Chris, nice one, Kulot. Thank you, Bals. Ha, bol pa talaga, Epa.
Bakit naman ba, ano, Bro Balls? Epa Chris on the way sa iyo, Rizalma. Po, si Raselma, kulot. Oo. Kulot. Yan ko sa Bals, wag kang ano dyan, lahat pati bulbul ko, bulbul sa taas, sa baba, sa kilikili. Dikit na dikit Kaya. sa'yo. Ano yan, Bals. Ulit lang niya usap si Raselma. Oh, kaya nga may nalalaman sa bulbul-bulbul dito. Lalo kong dikit sa'yo, Bals. Kaluluwa ko, dikit na sa inyong lahat. 110 ninjas ko, guys. Dikit na sa Team Abnoy. Kaya nga. Gawa ulit tayo next week sa Your love, it's like the sun that lights up my whole world. I feel didikit ako ni Raselma. inside. Ito pa pala kulot to, didikit sa'yo. Dikit na sa'yo to, 312 ka. Bakit hindi to dikit? Yung ano, yung ninja mo? 313 sa'yo, kulot. Bakit? Ay, bago ko pala tong gawa. 5 to bagong gawa, kulot. Pero bakit dikit kay Nasmar, sa'yo hindi? Ay, oo pala kasi pinagpapitla to kay Nasmar. Wow, sana pati puso mo eh. Parang naku, Bals, wag mo munang ano yun yung puso ko. Yung puso ko durog na durog. Hindi ko alam paano buuin to, di ba, kulot? Yes. Yeah, right. Alam ko kasi bro, ano bro. Pusong durog si Epa. Pangalawa Mami Cha, Ate nandyan ka Rosel. pa ba, Mami Cha? Mami Cha, nandyan pa ba? 291. Nandiyan pa ba si Rosel Mapis siya? 291. Pangalawa sa'yo. Epa kasi si Mami Cha, Epa, nung hindi pa ako, no, hindi pa kami nagkakilala ni Boss Real. Diyan ka Lagi sa akong kanya. tumatambay sa kanya, oo. Diyan ako sa kanya, parang first ko na sumampa sa dikitan. Ito pa kulot isa pa 300 ano sa'yo? Ah, 340. nilagas nga nila yung lolo yung kanina 330, 40 yung bahay ko. Pero nilagas. Pero okay lang yun. Okay lang yun. Basta makita ko yung market, yung watch hours ko, mas happy na ako Okay dun. lang yun. Di ka bumaba ng 300. Okay lang. Oo, kaya nga, oo. Pero before, pa yung bahay ko, sobrang grabe yung pagbaba. Pero ngayon parang hindi na. Kasi legit talaga kulot yung dikit pag sa LS eh. Kaya nga pag legit talaga, pero pag ninja lang, May papasok sa'yo. oo. Yung main to main ba? Kaya nga minsan maganda talaga yung Kaya nga, kanta na loads. Yeah, Rizal Maya, ganito talaga Padikitan mo kay Rizal May. Rizal oo, Ma. Razel Ma official. Razal, Dikitan mo. Razal Ma, official, Bibigyan kita 10. bibigyan ka ni Epa ng 10. Pa-jacket na to kulot to. Pa-jacket na Sige, to. sige, sige. Bababak bahay ko. Yan, ito na. You're the one that I won't let me sleep. To my mind, down to my soul, touch my lips. You're the one that I can't wait to see. You here beside ecstasy. I'm in all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. 294 Razel Manang
Now the tables came out complete. The flowers bloom and morning shine, and I can't see your love. It's like the sun that lights up my whole world. I feel warm inside. Your love, it's like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear our music play, reminds me of the things we've been through. In my mind, I can't believe it's true. But in my heart, the reality is you. I'm in all alone without you. The days are dark without a glimpse of you. Now Nawala si Russell Mai. the Nag-ayuda ako sa kanya. flowers bloom in morning shine, and I can see your love. It's like the sun that lights up my whole world. I feel warm inside. Your love, it's like the river that flows down to my veins. I feel the chill inside. Your love, your love, your love, your love is like the sun. 316 sa'yo po. Your love, it's like the sun that lights up my whole world. I feel warm inside. Your love, it's like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love is like sun. Big Braga sa may Des Marfacon, Vlog Zone. Ayun. Nasana si Russell Ma. Nag-ayuda ako sa kanya 10. Roselma, nandyan ka pa ba? Wait lang guys, check ko muna yung anak ko, baka si Anday nagwiwi Sige na na, kasi. sige na. Go, go, go. Salamat. 297 sa'yo, Russell Ma. 297 sa'yo. Andiyan pa ba si Russell Ma? Nag-ayuda ako sa kanya. Dito pa ba yun? Ayudahan ko. Hello, Russell Ma. Wala ka na. Hindi kita ayudahan. Balak sa buwan mo. Kulot na lang ayudahan ko. Wala ka naman eh. Nandiyan ka pa pala, Russell Ma. Ayudahan kita 10, Russell Ma. 10 sa akin, 10 din kay Balas. Dikita mo na lang ako, Russell Ma, yung bahay na banaba ng Epaquest. 298 ka na, Russell Ma. 298. Dikita mo na lang ako kahit isa lang. Yung binababa. Tinignan pa ni host yung anak niya. Kasi baka na nagwiwi. Umiyak ka na pa. Kanina pa ako umiyak, Balas. Hindi mo alam.
Kaya nga nag-mute ako eh. Kanina pa kaya kung 299 sa Russell Mat. 199. 300 ka na Russell. Mami nag-ayuda sa'yo si Boston. Russell ma, baba mo ulit bahay mo Russell ma. Nasa taas na kasi. 301 sa Russell ma. 301. On this sunshine, the lights up. Oh, I feel like inside. Oh, let's make Bricks Braga. Mega love shoutout sa lahat. 4 million viewers. Mega love shoutout. 7 million kaya viewers mo. 302 sa Eurozelma. 302. 303. Ayun, dana ako 10. Kulot dana ako 10 para Selma. Sige, sige. Okay, nabigyan ko rin siya. Sinisipon kasi sinisipon siya si Epa kaya ganun. Mahirap yan paiyakin si Epa. Alam nyo guys, kung alam nyo lang. Mag-LS atas ko yun din. After ng work niya. Pero sige, akit tayo doon. Sige, sana naman mag-LS si Bungot. Wait lang. Guys, nilalamig si Epa ngayon kaya hindi masama yun. Sige. Unmute ka na lang muna. Masama kasi yung pakiramdam niya guys. Sino pang hindi ko naayudahan dito guys? Nandiyan ba kayo lahat? Alam niyo guys, sa totoo lang, ang hirap talaga ang trabaho ng OFW kung alam ko guys na sobrang hirap talaga ng kalagayan nila doon. Kasi kumbaga moral at saka dignity yung nakataya doon. Kasi kumbaga may time kung minsan na sobrang pagod ka na at saka sa sobrang pagod mo minsan papagalitan ka pa ng amo mo. Kasi meron talaga kasing amo na na mga boss na hindi ramdam yung pagod ng kanilang mga katrabaho saka kanilang mga tao. Kaya madi-disappoint ka talaga pero pag nandiyan ka sa abroad talaga wala ka talagang magawa kundi bigyan ng lakas ng loob
magbigay ka ng lakas ng loob, para sa sarili mo. Kasi ano, dahil alam mo walang makatulong sa'yo na ano, na, talagang support na nasa harapan mo or makausap mo, kundi ano lang, through chat, through Facebook, through YouTube, mga gano'ng bagay. Kaya ano, sa lahat ng OFW na nararanasan ng mga gano'ng sistema. Kaya ano, mga bagay-bagay na 'yan, ano, kailangan lang natin na ano, kailangan niyo lang na palakasin yung loob, bigyan ng mahabang pasensya yung ano, yung mga nangyayari sa inyo. Talagang kailangan niyo 'yan. Ganyan talaga ang buhay, ano, minsan, magsakripisyo ka para sa pamilya mo. Talagang ano, talagang sa totoo lang guys ano, sa mga OFW awang-awa ako sa kanila. Hindi ako naaawa dahil ano, sa anumang bagay kundi naawa ko dahil, instead na na makipaglambingan sila sa kanilang anak, asikasuhin nila ang kanilang anak, kumbaga iba pa yung ano, yung inaasikaso nila. Kaya talaga ano, sobrang bilib ako sa mga OFW, malalaki man o pababae, bilib talaga ako sa kanila dahil kung sa totoo lang, ang laki ng ano, ang ambag ng mga OFW sa ating ano, bansa dahil sa tax, mas malaki yung binibigay ng ano, ng OFW na tax kaysa sa atin dito sa ating tinitirahan, mas sobra. Kaya naawang-awa talaga ako sa kanila. Oo, kaya nga ano, sabihin ng iba maraming pera yung OFW pero ano, dugot at pawis naman yung ano, yung kapalit dun. Hindi lang dugot at pawis kundi yung ano, yung damdamin nila ano, nakataya talaga dun. Kaya sobra-sobra, sobrang saludo ako sa mga OFW natin lahat. Saan man kayo guys, pahabaan lang yung pasensya niyo guys at saka ano, humingi lang tayo ng ano, ng tulong sa Panginoon, dahil gagabayan din tayo ng Panginoon natin. Kaya talagang ano, sobra-sobra. Meron namang amo na ano, meron namang boss na mabubuti sa kanilang mga tauhan. Pero much yung ano, yung more than ano, yung mga amo na ano na hindi naman salbahe kasi ano, tao lang din naman sila eh. Kumbaga, hindi naman sila natin pwede tawagin na salbahe. Kumbaga, masama lang yung ano, yung ugali. Yun lang, masama yung ugali. Pero at least kahit papaano nakakatulong din sila sa atin kasi sila yung sumasahod sa ating OFW, di ba? Pero ano, minsan sa sobrang sakit lang ang binibitawan nilang salita, halos ano, ibang nating kababayan doon hindi na matiis sa sobrang sakit kung minsan nagsi-suicide, nade-depress, kaya gano'n. Kaya guys, kung saan man kayo sa ano, sa iba sulok ng mundo, mag-ingat kayo lagi at saka ano, pray lang sa Panginoon, bigay kayo ng matalino at saka lakas ng loob at saka lakas ng katawan sa araw-araw na trabaho niyo. Kaya ano, hope na ano, magiging successful din na tayo balang araw. Sipag at tiyaga lang ang kailangan natin. Pahabaan lang natin yung pasensya natin para sa ano, para sa sarili natin at saka sa pamilya natin. Chef Baldado, may kalab shoutout sa'yo. Salamat sa patamsak, Chef Baldado. Masama yung ano, yung pakiramdam ni Epa Chris sa Chef Baldado kasi ano, kasi ano, medyo sinisipon siya ngayon. Kaya ano, kanina nag-LS din siya pero hindi niya na tinapos. Resume, my main channel done, 10 game over. Rosalma, nandyan ka pa ba? Pakiano na lang po. Tuloy lang po. Salamat po.
Rizal ba, paano pag suklian na lang si Nestor, Falcon Vlog? Bricks Braga. Baba ka ng bahay, Bricks Braga. Salamat sana sa pagbisita. Rizal, wow naman, salamat po. Ako yun bro, si Bricks Braga. Oo nga, dami mong Bro Bars, dami mong Super Power Rangers. Salamat sa pataba nyo guys. Medyo guys yung pagpasensyahan nyo na yung yung live stream natin na kasi medyo kinakapa ko pa kasi yung mga diskarte dito na kung paano hindi maboboard yung mga guest natin. Kasi yes, alam ko naman yun guys na kailangan din natin na ma-entertain tayo sa mga ganitong bagay. Kaya medyo baguhan pa lang tayo rito. Pero ma-appreciate ko lahat yung mga oras niyo na binibigay dito sa LS natin. Kaya salamat sa inyo guys. Hayaan nyo guys baka magtagal-tagal pa tayo rito, baka maging mamuhay yung mga katawang lupa natin dito. Baka medyo may saya-saya na rin kahit papaano. Kasi ngayon guys medyo hindi ko pa kasi nakakapa yung mga diskarte dito sa pag-LS, magsasalita-salita. Yung habol ko lang naman dito ngayon yung pagtutulungan natin dito. Mas maganda yung tutulungan tayo rito. Big shoutout, 4 million viewers. Kulot mabuti nga ngayon meron ka na maraming viewers. Dati tayong dalawa lang yung viewer natin. Oo nga, Epa. Oo, naalala ko yun. Pumapasok na at saka namin naayos Oo. Kaya Sa totoo lang, Epa, parang nahihiya nga. Parang nahihiya ako sa inyo kasi instead na ipahinga nyo, support nyo pa sa akin dito. Mukha mo. Oo, totoo yun, Epa. Kaya minsan naisip ko, hindi na ako magsasabi na mag-LS ako pa. Mag-LS ako alas 3 ng umaga para tulog na kayo. Mukha mo, i-play mo yung WH and Esmer. I-play ko din siya dito. Sige. Tulungan mo siya, tulungan ko din siya. Bro, di ba nag-chat tayo kanina? Sinabi ko sa'yo na tulungan kita sa WH mo. Play ko yung yung tutulungan ko din siya. Oo. Ay, pinapag-graduate lang ako ng WH. Oo. Kasi si Anje, may tinutulungan din ako na patakbuhin yung watch hour niya sa kay Anje. Ayun, sinend niya sa akin. Hope na makakatulong tayo sa inyo. Salamat guys. Rizal, madala sa'yo 10. Larawan mo'y isang putik, larawan mo'y nilalain. Madali nang ika'y hindi maintindihan. Thank you sa inyo dalawa, bro, at Epa. Thank you very much. No problems ba, bro, Bas?
Sana ganyan yung ano 'no, ganyan yung ano, yung instinct ng ano 'no, ng Pilipino 'no. Kasi ano, ang masama lang sa ano, sa pamumuhay ng Pilipino bro, kasi ano, yung para sa'kin lang, yung na-notice ko lang at saka yung mga ideya ko lang, respeto naman sa ano, sa mga kasi ano, iba-iba naman talaga tayo na ano, ng opinyon 'no. Yung masasabi ko lang kasi yung ano, yung mga Pilipino kasi ano, medyo ano, medyo mahirap 'pag ano, 'pag money involved bro. Kasi ano, kung wala ka, kilala ka, pero 'pag meron ka, hindi ka kilala. Kumbaga ano, umiiba yung ano, yung kulay ng tao 'pag ano, 'pag meron. 'Pag nasa taas, umiiba. Kaya nga ako bro ano, sa totoo lang, ah naranasan kong ano, sa mga kaibigan ko dati, yun reality yan bro na ano na ang isang tao 'pag, nasa estado na, hindi ka na kilala, talagang iba-iba yung ano, iba yung, ating ano, iba yung ating, pamamalakad sa ating pamumuhay dito na bilang isang Pinoy. Kaya, sobrang ano, sobrang parang ang pangit talaga. Hindi ko naman nilalahat bro, hindi ko nilalahat. Pero ano, mas marami yung mga taong gano'n na 'pag nasa angat ka ng buhay medyo, lahat nakakalimutan mo na. Kaya sobrang, bilis ng pagbabago 'pag, pera yung pinag-usapan. Basta pera yung humawak nung ano, ng buhay mo, sobrang yun ang pinakamasakit na ano, na pangyayari sa buhay mo bro, yung ano, yung mapagmataas ka na kapag nasa ano, estado ka na. Kaya nga sa ano, okey lang na akong iwanan, okey lang yun. Pero alam mo bro ano, start nung YouTube ako, marami na rin yung nagpaparamdam. Appreciate ko yung kanilang, pagkilala sa'kin bilang kaibigan, alam mo yun? Ganyan tayong mga Pilipino. Sana ano 'no, hindi pa huli yung lahat, sana yung mga Pinoy ano 'no, bumaliktad yung ano, yung pag-uugali na 'no, parang nagtutulungan, walang Bumaliktad yung inggitan. duguan. Oo, kaya nga, oo. Sobra-sobra talaga parang ang labo talaga ng ano, ng ugali ng Pinoy. Hindi ko naman nilalahat, hindi ko nilalahat. Meron naman mga mabubuti pero nagre-rate ako 1 to 10, 8 siguro yung ano, yung sinasabi ko na gano'n. 4 million viewers, mega magalap shoutout. Oo bro, oo. Dito nga ako bro sa YouTube na dami kong kilala at kaibigan. Yes, oo, tama ka yun bro. Ah, Isa din ito sa ano, sa ah, pamamaraan sa buhay natin na ano, na mas marami tayong makikilalang ibang tao kahit na malayo man o malapit na ano, na lugar. Kung minsan nawawala din yung pagod mo kasi 'pag ano, 'pag, nandito ka 'pag nagkukuwentuhan. Pero marami naman din ano bro, marami naman din ano, pamamaraan pero mas ano, ako mas nasayahan ako dito kasi ano, ah, marami tayong nakakwentuhan, gano'n ba. Kahit na sobrang pagod tayo,
kahit papaano nare-relax yung ano, yung isip natin. Kahit yung katawan natin ano, bagsak na, pero yung isip natin gising na gising pa. Nakakatawa ka, ganung bagay. Wisi at si Bad Sepa, hindi ko nakita na nag-attend ng LS mo. Oo nga bro, busy siya talaga. Busy siya, 2 days na ata. Rizal May Official, salamat po sa mga ayuda dyan loads. Pag live niyo, pasok lang po ako, may work na ulit. Sige, Razalma, Official, ingat ka dyan sana sa trabaho at saka ah, salamat. Balik-balik ka lang dito sa sa LS natin, Razalma, Official. Ingat, God bless po. Bro Bals, nag-try ako na mag-apply ng ng ibang bansa. Pero hindi ako pinagpalad ng Panginoon kasi yung result ng ng aking X-ray, meron daw enlarge yung yung puso ko, minsan daw lumalaki, minsan daw hindi. Pero hindi ko naman inis na ganun kasi ah almost buhay ko na yung palaging pagtrabaho, medyo konti lang yung pahinga kasi parang nasanay yung katawan ko sa more trabaho, more galaw-galawan. Ang gusto kong laging napapawisan. Kaya dinededma ko lang yung baka pa hindi lang para talaga sa akin bro yung yung pagpunta sa ibang bansa. Mga ganung bagay bro na na marami akong natulungan na magtrabaho. Pero mismo yung sarili mo hindi mo pa matulungan. Talagang gano'n man talaga yung buhay natin bro kumbaga instrumento lang tayo ng ng bawat isa. Dito lang ako bro sa Bantay Bata 160 lang yung yung trabaho ko araw-araw. Bago magfa 4 years o magfa 5 years na. Magfa 5 years na na nag-aalaga lang ako ng anak ko. Bahay, bata, ganyan lang. Ganyan lang trabaho ko. Hindi ko na tinry ulit na mag-apply na ng ibang bansa. Kasi ah, pinili ko lang na na alagaan ko na lang yung anak ko dito. Ay, yung yung partner ko ba, oo, nagtatrabaho siya.
Ah, siya yung ano, yung nagtatrabaho sa amin. Dati bro, ano bro, nag-aano ako, nagnenegosyo ako dati dito. May negosyo ako dati dito. Ano, maliit lang. Yung ano, siomai. Bali, vegetable siomai niluluto ko before. Ano, every December, ano, nagde-deliver ako ng ano, ng halos, ano, sa isa kasing styro na niluluto ko na siomai, vegetable siomai, 20 pieces sa isang styro. Kaya, minsan pag December, may ano, meron akong 100 styro na ano, na dinideliver before. Nung almost ano na, almost 10 years na ako nag-ano, nagso-siomai. Tsaka, kaya nung ano, nung lumabas na si Andre, yung anak ko, tumigil ako sa negosyo ko. Tsaka nagbe-bake din ako ng cake, tinapay. Pero ngayon ano, sobrang ano, sobrang talagang hirap pag ano, pag wala income kasi kaso hindi mo naman ano, maiwan-iwan yung anak mo. Kahit papaano bro, ano, nakakain din naman na 3 beses sa isang araw. Eh, wala naman tayong ano, wala naman akong planong ano, magpayaman. Kung ano lang yung maibigay ng Panginoon sa atin na ano, na mga blessings, laking pasasalamat na natin doon. Okay bro, ingat na lang kayo dyan bro. Sige bro, ingat ka din lagi bro. Salamat, salamat din sa, ano, sa patambay rito at sa pagsuporta. Yes bro, ano, oo nga bro, ano, sa totoo lang, ano, ah, masaya talaga ako bro pag ano, pag lahat ng pamilya ko, lahat ng kaibigan ko, yung makaahon sa hirap, yumaman sila. Yan lang yung pinapanalangin ko palagi bro. Kasi pag ako ang yumaman, hindi ko kaya, hindi ko matiis yung ano, yung mga tao na malapit sa akin na nakikita na mas mataas ako sa kanila. Ano, parang naiiyak yung ano, yung damdamin ko pag ganun bro. Hindi ko talaga pinapanalangin sa ano, sa Panginoon na ano, yung pagyaman na yan. Hindi ko kilanlan sa buhay ko yan bro. Ang gusto ko lang, lumaki yung ano, yung anak ko na mabuti, yun lang. Tsaka, ano, malusog yung pangangatawan natin. Makakain tayo 3 beses sa isang araw, okay lang. Wala akong planong ano bro, yumaman na yumaman. Hindi ko yun kailangan.
Ang yung mabuti lang yung ano, yung habang nabubuhay tayo bro, ano, gumawa lang tayo ng mabuti para sa pamilya natin at para sa ibang tao. Kasi ano, sobrang gaan na yung pakiramdam bro pag ganun, na wala kang inaapakang tao. Mas mabuti pa yung ano, yung ikaw yung nasa ilalim kaysa sa ikaw yung nasa itaas. Hindi ko yun matiis, hindi ko yun natitiis yung mga ganong bagay. Okay lang na akong walang gamit kahit na sila kumpleto. Masaya na ako nun. Ganyan kasi yung damdamin ko, parang ano, hindi ko kaya matiis yung ano, yung malapit sa akin na tao na ano, na nasa baba sila, ako nasa taas. Hindi ko kaya. Kaya nga, oo. Alam mo bro, na ano bro, alam mo yun na ano, na nag-aaral ako ng ano, ng high school. Pagkatapos ko pumasok sa paaralan bro, ano, lahat ng halos ng teacher ko sa ano, sa school namin, iniisa-isa ko yan araw-araw na magtrabaho sa kanilang bahay, luminis ng bahay nila, maglinis ng kotse, kahit ano pagawa nila sa akin, ganun. At pag-uwi sa bahay, meron akong ano, bigas, isda, yan yung kinalakihan ko bro. Ah, nakaranas din ako na kumain ng ano, kalama yung ulam, mga ganong bagay bro. Minsan naisip ko nga mas mabuti na nga yung ano, yung naranasan mong ganito kaysa naman na ano, na lumaki ka sa ano, sa marangyang pamumuhay kasi pag I think kung naranasan mong ano, lumaki sa ano, sa marangyang buhay, parang hindi mo ma-appreciate yung ano, yung mga taong magbibigay sa'yo ng maliit na bagay. Hindi mo yun ma-appreciate bro. Kumbaga para sa'yo balewala yun kasi lumaki ka sa marangyang ano, pamumuhay. Pero pag lumaki ka sa ano, sa parang walang-wala, na halos nasa lupa ka na. Kahit ano bro, kahit konting bagay lang yun na matatanggap mo, talagang sobrang masaya ka na nun. Appreciate mo talaga. Sa bagay, ganyan talagang tao. Kung sabihin nga nila na may mga tao nga talaga na nagsasabi na ano, unfair yung Panginoon kasi yung masasamang tao, yun pa yung yumayaman, pero yung mga mababait na tao, para sa akin hindi yun unfair bro, no? Para sa akin hindi yun unfair. Kasi yung tao yung nagbibigay ng ano ng karangyaan sa kanilang buhay kung kaya umabot sila sa ganun. Hindi naman talaga unfair yung ano, yung Panginoon natin. Talagang ano, sumikap lang yung iba para sa kanilang sarili, para sa kanilang future. Yung mga tao naman na sumisikap nga pero hindi naman yung mayaman talagang ganyan talaga ano, pasalamatan na lang natin yung Panginoon na nakarating tayo sa ganitong ano, edad na walang sakit. Magutom man tayo sa isang araw pero hindi ka naman mamamatay guro sa isang araw bro, no? At least makakahanap ka rin ng pagkain sa the other day. Sa ano, okey lang yun kung ano, kung hanggang saan lang yung ano, yung maabuti ng ating ano, pag pagsisikap. Yun ang sabi nga nila 'no, walang taong gutom sa taong masipag. Gano'n din ako bro, nakaranas din ako ng sobrang hirap.
Kaya naisip ko na gamitin ko ang best ko ng trabaho ng Manila work ko sa company, yun, pinagpala. Pero niloko lang ako ng partner ko. Ay talagang ano bro, pagdating sa partner bro, no, yan gusto kong ano, gandang pag-uusap yan bro, bilang mag-partner. Marami kasing dahilan bro, yung partner na ano na nagkakahiwalay. Para lang sa akin bro, no, hindi naman ako sobrang galing dito sa ano sa kung how to ano to pakikipag-usap. Kumbaga ang sa akin lang bro yung idea lang na nakikita ko sa aking kapaligiran, sa aking ano pamumuhay, yung mga idea ko lang bro. Kaya nasasabi ko to. Kasi yung mag-partner bro ano, before kayo samang dalawa, nag-usap kayo o sino magtrabaho, sino yung magbabantay ng anak. Oh, na-set up niyo na yun bro eh. Kasi talagang nagmamahalan kayo. Pero may times kung minsan bro na ano, yung paghihiwalay ng yung mag-partner, eh, nasa family problem yun. Kumbaga, yung mga nanay at tatay natin, kung minsan, may mga times kung minsan na ano na hindi nagkakasundo bro, hindi nagkakasundo talaga. Depende na yun sa ano sa mag-partner kasi sila naman yung nagsasama, hindi naman sa ano sa nanay at tatay yun. Kaya ganun na talaga yung ano yung parents natin. Minsan may mga kahit anong perpekto mo na ginagawa sa sarili mo, eh, talagang may ano, may mali yun para sa nanay at tatay natin. Eh, naiintindihan natin yun. Pero minsan ano, medyo nadadala yung ano, yung damdamin ng mag-partner sa mga ganong sitwasyon kasi parang mas nakikinig sila sa ano, sa damdamin ng sinasabi ng nanay at tatay kaysa sa partner niya. Kaya doon nagsisimula yung paghihiwalay. Kung sa bagay bro, ano, meron namang naghihiwalay na ano, na may third party, ah, material na bagay, mga ganun, na hindi nabibigay ng partner, hindi nabibigay yung kanyang gala, ah, tapon dito, tapon doon, mga ganung bagay. Pero mostly sa akin ano, na idea bro, ano, mostly yung sa family problem talaga, both sides bro, both sides ng family, ano, hindi gusto sa ano, sa mag-partner. Kaya ako naranasan ko na ano, na naisip ko na din na ano, balang araw, eh kung saan masaya yung anak ko, hindi ako magsasabi na wag mong gawin yun. Kaya importante yung ano, mas importante kasi bro yung ano, yung pag nanay-tatay ka kasi ano, hindi hindi ka nagkulang sa pagsabi sa anak mo na yan ang tama, yan ang mali, wag yan, mali yan. Kasi habang lumalaki yung bata bro, yung anak mo ano, ah, na ano nila na-apply nila yun sa isip nila yung mga ganyang bagay na sinasabi mo araw-araw. Dahil sobrang hirap ng pamumuhay mo kaya ano, sa mga partner diyan ano, sana ano, habaan niyo yung pasensya niyo sa lahat ng bagay dahil ano, walang may makakatulong sa inyo kundi dalawa lang kayo ano, para lang sa mga anak nila bro. Pinapanalangin ko lahat ng mga may partner bro na ano na sana habaan yung pasensya para lang sa anak nila kundi dahil talagang ano, hindi nakakaawa yung mag-partner mo kundi yung ano, yung mga anak na sobrang ano, sobrang sakit para sa anak na ano, na mawalan ng ano, ng isang nanay or tatay, gano'n. Kaya ano, kaya nga bro, sabi ko, kung talaga kung ako pinagpala ng Panginoon na ano, na may pera, nagpatayo na ako ng charity bro, ng ano, para sa kabataan na ano, nasa ibang ano, mga gumagala sa ano, sa kalsada, mga taong walang ano, bahay.
Ganyan ang hinihiling ko sa Panginoon ko na ano, na sana makakatulong ako balang araw sa ano, kahit ano lang, maliit na building. Kung hamakin mo yun, building bro. Pero ano, wala namang imposible kung ano, kung magsisikap ka or hilingin mo sa Panginoon na ano, na mga ganyang bagay para sa ano, sa kaayusan ng ano, ng ibang tao. Pero kung hindi naman bigay ng Panginoon, malaking pasasalamat din kasi ano, at least hindi tayo nawalan ng pag-asa. Kung minsan nga ano bro 'no, naisip ko nga before kung nag-you-YouTube lang ako dati pa, umakyat mo yan bro, nagta-traffic yun 'no, sobrang traffic. Ilang beses ko 'to ginawa bro, ilang traffic na ano, naranasan namin. Kahit na ano, na nasa tulay, bumababa ako bro, tinutulak ko yun yung ano, yung mga nagtutulak ng mga kariton, nagsa-scrap, yung bumabiyahe ng ano, ng pedicab, ah, binababaan ko yan bro, naka-ano lang ako, naka-light lang ako na ano, na kahit nagbubusina yung ano, yung mga sasakyan na nasa sa likod ko, hindi ko pinapansin para lang makatulong sa ibang tao. Halos kahit ano, kahit saan dito sa ano, sa kalsada, halos ano, hindi ko matiis makita yung mga tao na ano, na nakakaawa. Balang araw sana bro 'no, makakatulong tayo na ano, na kahit sa charity man lang, mabigyan natin ng ano, sa totoo lang maraming ano, maraming hirap na tao na dapat tulungan 'to. Sobrang awa-awa ako sa kanila. Yes bro, oo bro. Yes bro. Kailangan natin yan bro, ano, kahit wala ng suklian, importante ano, makakatulong tayo sa ano, sa nangangailangan. Talagang ano, talagang mas maganda yung pakiramdam, sobrang ganda ng pakiramdam mo kapag ano, kapag nakakatulong ka ng ano, ng ibang tao. Kaya ano, 'wag lang tumigil yung ano, yung buhay natin sa iisang tao lang na ano, na hindi naman nakarapat-dapat para sa atin. Kaya, masakit talaga 'pag iniwan ka bro, masakit, sobrang sakit. Ah, Di ka makatulog, depressed ka, halos inom ka sigarilyo para lang maibsan yung sakit. Pero ano, ganyan talaga ang buhay kasi ano, paunti-unting nawawala pero yung sakit, sobrang sakit talaga na maiiwan sa'yo. Kung isipin na natin bro, hindi hindi ano, hindi hindi magsa hindi titigil yung buhay natin sa isang tao lang. Dahil ano, kung the more ka nasasaktan, mas the more yung blessings na darating sa'yo pag ano, pag ika'y nakaahon, pag ika'y ano, naka-recover. Times 10 yung ano, yung saya mo na ibabalik sa'yo kung ano, kung ika'y naka-recover sa ganyang mga sitwasyon. Ipagdasal mo na lang yung partner mo na ano, na sana nasa mabuti siyang tao. Yun lang.
Bro, tulog lang ako bro, 12 p.m. na trabaho ko po bukas para sasama ko sa laot vlog ako doon. Sige bro, ano bro ha? Sige bro, ingat na lang lagi bro, ingat, ingat palagi sa ano, sa karagatan kasi ano, delikado yung ano, yung nasa laot kayo. Keep safe always bro, tsaka ano, God bless sa lahat sa pamilya mo. Salamat sa support. Salamat sa inyo guys. Salamat sa lahat sa tumambay dito. Hindi naman ako magtatagal dito bro. Ano, i-end ko naman to maya-maya. Sige bro, ingat bro. Salamat sa lahat. Nag-love shoutout 4 million viewers. Keep safe everyone sa mga pauwi pa lang. Keep safe kayo ang lahat sa pag-uwi. At saka good night sa mga tulog. At saka ano, God bless you all. Okay bro, ingat din bro. Next time ulit. Thank you din bro. God bless. Thank you bro. Thank you bro. Ano, at saka baka ano, makaakyat din ako sa ano, sa LS ni Epa na nandun ka rin. Magtulungan lang tayo bro. Kaya natin to. Paabaan lang yung pasensya bro. Salamat. O si Epa, matutulog ka na rin Epa. Guys, ano, hanggang dito na lang siguro guys yung ano, yung oras natin. Salamat sa lahat guys. Ingat kayo lahat. Tsaka see you tomorrow again. God bless you all. Salamat. Good night, Epa. Good night, bro.